Mga kalingap, muli naman po tayong naglakbay. Kahit po malayo at mahirap ang mga daan patungo sa mga taong ating tutulungan, ay hindi ito alintana upang maihatid lamang ang kaunting tulong. At baka sakali sa vlog na ito, mabago ang kanilang buhay. At sa isang liblib na lugar, nakilala namin si Maningning. Tara pong ating panoorin ang kwentong buhay ni Maningning. Gandang hapon po, Tay. Marunong kayong Tagalog? Tagalog po? Ayan po. Kamusta na po ang buhay? Tiyo, kumusta na daw yung buhay? Buhay mahirap. Hindi naman po. Mahirap. Minsan hindi naman. Pwede pong pumasok? Pasok na ako kayo. Magkano po tayo ng ano? Ito po ay sa atin ni Kuya Robin, kakilala. Pinakilala sa atin ni Kuya Robin. Ay, Sama po natin si Kuya Robin. No? sinasuklihan ko lang naman sa inyo. Ano po? Tay, kamusta po ang buhay? Ito po, walang trabaho. Walang trabaho. Hindi na po nakakatrabaho. Hindi ka na po nakakatrabaho. Sino po yung ilan po yung anak nyo? 8 po. Walo po ang anak nyo. Masipag mo naman ang gawaan ng Siyam anak. po. Siyam po pala. Siyam. Siyam. Si Mrs. nyo po. Nasa taas dyan po sa Paris. Layo ni Kuya inyong Ito na po, Tay. 66 na po. 66 ka na. Mabuti po. Sa November 66. Kaya po pala hindi ka na nakakapagtrabaho at medyo maedad ka na po. Di nasabi niyo po kasi kanina, Tay, hindi ka na nakakapagtrabaho. Di paano po yung pag-aaral ng mga anak niyo? So yan, kamusta naman kayo dito sa bahay niyo? So nag-aaral ka pa. Nag-aaral po pala ito. So ang nangyayari po pala yung mga kapatid, nasaan po yung mga kapatid niya? yung so yan po sa nagagaling pa lang po sa buhay. So ang nagtutulong pala sa inyo, Tay, yung mga anak nyo na din. Ilan po yung nandito, yung nasa pangangalaga niyo pa po? 7 po sila. 7 sila? 3 ang nasa... Ay hindi. Yung 6 lang. 6 lang. Nasa pangangalaga niyo pa. Siguro meron na din kayong mga yung sa baka senior. Siya po, hindi pa po kaya hindi po nakukuha na. Ikaw po ang meron sa Wala senior. po po. Ay, wala din kayong nakukuha sa senior. Wala. Hmm. Tagal na po kasi walang binigay sa inyo. 2019 pa po ako nag-file dyan. Pero wala pa Wala rin. na po. Bakit ang mabagal dito? Balik pa 5 taon na. Limang taon na. Ito po si Maningning nag-aaral. Anong grade mo na? Mga grade 11 po. Grade 11. So yan. Ikaw magkwento sa amin kung ano yung nararanasan nyo dito, anong mga pagsubok, ano ba yung mga pagsubok nyo lang dito sa bahay nyo. May pansin ka? Anong napapansin? Ako, kanina pa ako napansin. Anong pansin mo dito, Kuya? Tingnan mo yung cellphone niya. Tapos sige lang, siya, parang ayaw na labasan ng problema niya. Sige lang, pindot-pindot, tapos yung kamay, yung paa niya nagagaganyan. Baka kinakabahan lang. Hindi, kanina pa yan narinig mo naman yan sa cellphone mo na, kanina pa yan lagat-lagat, gaganyan, no? Ginagawa niya, ito,
hindi ganyan. Tapos yung ano ugat niya ng kanina ko pa napansin. Ha? Maayak ka? Nakaayak? Oo. Pag-aayak? Hindi, bawal na ayak dito sa ano. Okay lang Sa kung kalingap, bawal ayak. okay lang kung maiyak ba. No, kung may madala ka naman ng malaking problema, pinapansin mo naman sa kay mama at kay papa mo o sa magulang mo, okay lang. Pwede naman, na-share naman. Kami, bilang kapatid naman, nadyan kami para sa iyo. Kasi Kasi, Kuya Alvin, baka sila- hindi ka naman magkapatid. kapatid. Oo. Oo. Hindi ka na uuwi. Oo. Ayan kasi po si na tatay, hindi ka na po nakakapagtrabaho tay. So ibig sabihin yung ang magtutulungan na lang sa inyo yung magkakapatid na lang na anak niyo, yung magkakapatid na lang. Ano po sana ano pong pangarap niyo sa mga anak niyo tay? Gusto po namin makapagtapos sila para matulungan ka. Kung Yan na, may tao. kung may hihilingin ka po sa Kalingap, ano po yung kumbaga sa mga viewers, sa mga sponsors, kung ano po ba yung hinihiling niyo sa kanila? Kayo na po ang bahala kung anong maituloy niyo sa mga anak ko. Ayan, sabi daw ni Kuya Robin mo, may ano ka daw, parang hirapan ka daw ilabas yung ano. Ay, naawa naman talaga ako kay tatay. Siyempre, bata pa naman na para 16 years old. Para din ng si Amanjot, di ba? Gusto ko naman tinutulungan. Tingnan mo bahay nila, oh. Ay, Medyo na ano na po yung bahay niya, kumbaga mahirap kasi pag walang trabaho ay hindi na. Anak ko, ako nag-aaral po sa Maynila, nagkakaling po. Yung problema ko ng anak ko, Kung, ano-ano yung pera no, na kumbaga yung anak niyo sa Maynila, nagtatrabaho tapos nag-aaral din. dahil yung mayroon pa kong anak, isang babae po, nag-aaral. Pinapaaral nung ano. Tapos kayo na kumbaga kung ano lang yung sobra, maipadala sa inyo. Pero hindi na kayang ipaayos ng kagaya nito. Hirap po kasi walang trabaho. Talagang ano. Di paano tayo pag medyo malakas yung hangin, mas malakas yung ulan. Umaayos po kami rito. Kumbaga Nakakit mo kami dito sa isa kong kapatid. Pinapaayos po kami ng mga barangay tanong. Hindi ito pwede po kasi nalakas din po ang alon. yung kahapon baga may bagyo baga dito. Malakas baga hangin. Kakalibing lang din po ng kapatid ni Papa tapos ang hirap po ng daan. so ibig sabihin kahit na mapaayos to kailangan iwan din kasi nalakas ang ano. Ano po dito Natabi dagat tubig baga ng sila. dagat. Oo. Abot dito. Ang pag-pray din natin na makalipat kayo talaga. Ano maningning? Ningning. Meron ako ningning. Ano maningning yung ginagawa mo para makatulong dito sa kila mama mo, kila papa mo? Sa gawaing bahay lang po. Gawaing bahay. Ilang taon ka na nga? 16 po. 16 pa lang. Batang-bata pa nga. Bakit na yun na namihina ka na? Yung baga usap kita doon sa taas, medyo malakas ka baga. Na yun, medyo Hindi ko kasi in-expect na babalik kayo. hindi mo. Hindi mo in-expect. Pero dito naman, nining tatay, nanay, dito sa Kalingap, kasi ako medyo mahina naman talaga YouTube ko. Siyempre hindi kaya. Ano lang kami, tulungan lang kami. Pag malakas siya, pwede din. Pinapapalapit-lapit lang Nakita po kami. kita sa pamuhan. Pambuhan. Oo. Nakita po kita. Kita mo ako pambuhan? Sinong kasama? May kasama siya? Bakit? Ay, nako. Hindi. Oo. Saan ka naaral? Sa Lalawigan National High School. Ano gawa mo sa pambuhan? Lang po, naligo lang po kasama sila ate. Kasi may po kami din kakilala, yung jowa na po. Gawa ni ate mo. Delikado yun. Lang. Nataga doon talaga. Baka malunod.
Pero Malayo ang inaano. anong kinakaya namin, tinutulungan. Halimbawa, ako hindi kaya. Oo. Yung baga dati, baga sabi ko sa iyo, kung lapit ko kayo kay Kalinga Prab, o kung ano naman, o siyempre na busy naman si Kalinga Prab, o lalapit ko naman kay Kalinga Alvin. Oo. Siya naman tutulong sa inyo. Ano ba ang pangarap mo, maningning? Majowa daw. Gusto mo na gusto mo na magjowa? Na ayun po, tutulungan muna po ang pamilya. Pamilya. Ano bang pangarap mong trabaho? Maging teacher po. Talaga. Asawa Yung niya, asawa teacher ko, din. teacher. Oo. Asawa niya, Yung teacher bueno. din. Bakit teacher ang gusto mo? Gusto ko lang po Madaming problema yan ta teacher. Huwag mong teacher ng pangarap pa. mga bata. Oo. Kagaya ko din po. Hala. Ganun naman kasi, ganun naman kung nasa passion naman yung passion. Okay naman din. Okay naman din yung pangarap mo. Kumbaga ni marangal Ma'am- na pangarap. sabi naman ni Mama Rowena, asawa niya, sakit daw ulo. Pag teacher. Pero kung gusto niya makatulong, Kaya po para makatulong sa pamilya. God bless okay, you. yung mga nagtutulong naman kasi profession din yun. Okay. Medyo stable din naman pag sa Bibigyan kita government. 5 piso. Tay, ang pangarap daw ng anak mo maging teacher. Baka po kayanin. Ha? Baka po makaya. Baka kayanin. Paano pag nag-asawa na? Yan lang po ang problema. O hindi na makapag-aral. Mahirap na kapag nag-asawa ka na tapos may anak ka na. Pero wala man imposible. Pero ang payo namin sa'yo, i-focus mo muna sa pag-aaral yung yung isip mo. Sa amin lang, ang gusto namin makatulong, magamit din, tapos matulungan kayo. Kasi ito naman yung namin araw-araw namin ginagawa. Charity vlog kasi kami, nag-charity vlog. Para makatulong talaga. Tapos may mabago din yung nyo, yung talagang buhay nyo. No, may mga, kumbaga mai-connect kayo dun sa mga sa sponsor na may mga sponsor din kasi na pwedeng kayo yung mapusuan na kayo, kumbaga sa inyo mahulog ng loob na tulungan talaga kayo. Kaya Sana mga teacher, dasal lang natin. kaya try na natin anong Ma'am Maningning. Bagay di ba? Anong iba pangalan mo, baby? Sa ano po? Anong nickname mo? Maning po. Ha? Maning. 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 Maningning talaga ang pangalan niya. Saan niyo po nakuha yung pangalan niya? Naman po baga sa palabas po sa TV. Sa Wawawi. Kasing di dancer ka. Yung unang dancer ni Willie. Di Pero hindi dancer. ka nahiya sa Dancer. pangalan mo. Okay naman. Ako, mali-mali na ako ningning na nga ako. Si Maning. Yan po. Basta lang. Yun. Ganun kasi, alam mo, di ba nakita mo naman din yung sitwasyon ng pamilya mo. Ganito. Kung magpo-focus ka talaga na matulungan sila, kailangan mag-focus ka talaga sa pag-aaral mo, makapagtapos muna. Nasaan yung may... Andito si ate, di ba? Ate, may asawa ka na, no? Okay lang, maano ka dito, ma-interview din. Dito ka, ano ka? Tabi ka. Ay, parang mapayuhan mo lang siya. Tama. Ito si ate mo, no? Si ate. Anong pangalan mo, ate? Rosalie po. Rosalie. Anong may papaya mo dito? Gusto daw niyang makatulong muna sa Ano po? Doon na muna po siya mag-agaw. Anong mag-agaw? Mag-asawa. Tulungan niya po sila mama. Gusto na niya po ako. Bakit? Dati yun ang pangarap mo din. Kaso, Hindi po. Nag-asawa po ako kasi nang maaga. dapat sandal na po ang tumulong kila mama. Kaya, ang Ano na lang po pag-asawa. yung kaya narinig mo naman Maningning. Ako naman naintindihan ko yung pangarap mo kasi ako dati yung bahay din namin nung ko sira-sira din, pero sabi ko tulungan ko talaga. Ayun, hanggang sa ito nga yun nga nakatulong din ako sa family ko.
na ipagawa ko din yung bahay ng nanay ko. Kumbaga, nag-ano lang talaga, pray lang sa Panginoon. Kasi pag pangarap mo talaga, magagawa mo. Pangarap mo talagang matulungan si papa mo. Focus ka talaga sa pag-aaral. Ano? Wag, ano nga, ate yung sabi mo dito, wag mo na ano? May asawa ko. Tulungan ko si mama at papa. Oo. Tsaka bata ka pa naman. Nasa 16 ka pa lang, no? 16. So, pag-aaral lang muna talaga. Ano tay? Ano tay, masasabi mo sa bunso mo? Yan na lang po. Huwag mo nang mag-asawa. Ay, para naman sa ikakabuti mo. Mahirap na ngayon ang panahon, ano, nay? Lalo kung walang stable na trabaho or negosyo, mahirap talaga. Oh, kaya yun, habang ano pa tayo, may chance pa tayo mag-aral. Kasi sabihin natin example natin si ate. Kung 'di ba ate, ngayon mahirap na mag-aral, no? Mahirap na po. Ano dati sana ang pangarap mo? Wala naman po. Ano sila mama matulungan. Ayun lang ang pangarap mo. Yung trabaho ba? Nung dalaga ka pa, Dati po gusto ko maging chef. magang chef. Pero ngayon may anak ka na, medyo mahirap na, no? Sa bahay na lang po. Sa bahay na lang. At least chef pa din. Chef pa. Oo, sa bahay. Pero na naman po magluto. Mm. Kaya, ayan, na ano mo, kukuha mo, yung mga ano. Kasi, ganitong edad talaga tayo kailangan lagi madaming paalala. Ano, Nay? Kasi, dyan nahuhubog ang isang tao, bata. Ako, nahubog din ako sa mga pangaral ng magulang ko. Hanggang sa, ayun nga, nakatulong naman. Hindi naman naging masamang tao, hindi naman nakulong. Hindi naman na-addict ba? Ay, naku, nadami mo ako. Oo. Ala, di naman. Hindi naman. Ayan. Basta yun, maningning ang pahay namin sa'yo. So, malapit na ang pasukan, ano? May mga gamit ka na ba? Meron na po. Sa school? Kompleto na? Di pa po. Hindi pa kompleto, no? Oo. So, magbibigay kami ng ano para sa gamit mo. Pambili ng gamit. Oo. Bibigay. Oh, wait lang kayo. Tsaka ano, pag-pray natin na na maging successful yung ano mo, yung pag-aaral mo, kapag ano. So, ito po, magbibigay ako sa ano, sa inyo, sa, kumbaga, sa gamit ko. Magbibigay ako pang bili ng gamit. Tsaka yung pambili din tayo ng ano, dito sa bahay ng pangsit lang, ano. Tayo. Yung tayo pambili ng gamot. May binibili kayong gamot? Tapos yung pambili ng pagkain tayo. Ano? Tapos ito naman kay Maningning, pambili mo na ano, pambili mo ng kulang pa na gamit, di ba? Kulang pa. So yun po mga kalingap. Counting tulong natin, pero pinagmararat, malaking tulong natin. Lagi lang tayo mananalangin. Importante yun. Diba ano Maningning? Kasi yung sitwasyon nila mga kalingap, mahirap kasi kaya nito kapag malakas ang hangin, malakas ang ulan, kailangan pa nilang pumunta doon sa ano, evacuation center, ano? Kailangan sa taas. Yung pilatita po. Kaya siguro maging aral din ito sa'yo para maging mataas yung mangarap ka pa na mailipat mo. Pangarap mo ba din na mailipat mo sila mama mo? Pangarap mo din ba na ano mga pangarap mo kay mama mo? Kila papa mo? Pampaayos ng pangbahay namin.
Pangarap mo ba or ano? Pangarap mo talaga? Kapag Nakatrabaho na po. nakatapos ka na, tapos pag teacher ka na, ganun. Opo. Pag-pray mo. Pag-pray mo. Very good. Ano ba yan mga kalingap? Salamat mo na yan sa pagpaano. Salamat po. So yung mga kalingap, at hanggang dito muna ang ating vlog po. Ngayon yung charity vlog natin kila Maningning. Ayan po si Maningning. Yan. Happy ka na Maningning? Masaya ka man? May kaunting tulong mula po sa ating channel. At salamat po sa panonood ulit. Don't forget to subscribe po sa channel natin, Kalingap Alvin. At kay Indiano Bicolano. Ay. Yan po, naghahawak siya ng camera. Okay naman. At saka kina Kuya Bal, Kalingap Prope, at Edna. At sa Miss Stream Pay Mumuhay na. Maraming salamat po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta Yang lalaki